The Humble Business Tycoon Kabanata 86 Ano? Nang marinig ito, nanlambot ang may balbas na lalaki sa gulat at muntik na itong bumagsak sa lupa. Ang Tianan Company ay isang bagong tatag na kumpanya sa pagpapaunlad ng real estate na responsable para sa pagpapaunlad ng mga proyekto ng Jade Garden at Pengguang Village. Siya lang ang office manager na namamahala sa demolisyon. Matagal nang sinabi ni Boss Jeff Liu na ang boss ng Tianan Company ay isang bata at promising na batang lalaki na nagngangalang Mr. Kenneth Wu. Ngunit hindi niya pinangarap na ang big boss ay magbibihis ng karumaldumal na damit at lalabas sa kaawa-awang bahay ng mga jiniba na kabahayan. Napakabulag mo, kahit kay Boss Wu ay naglakas loob ka na saktan siya. Sinipa ni Mr. Leo ang binti ng may balbas na lalaki, at ngayon ay sinadya niyang patayin ang bata. Boss Leo? I... was wrong? I really didn't know he was our big boss. Nanginginig sa takot ang mga sulok ng bibig ng may balbas, at tumulo ang malamig na pawis sa kanyang nuo. Ang idiot na ito ay hindi sinasadyang nabugbog ang kanyang amo na may mga kasama pa. Kung alam niya lang, na ang batang iyon ay ang kanyang sariling amo, kahit na humiram siya ng kanyang sampung tapang, hindi siya maglalakas loob na gawin iyon. Ayos lang ngayon, pagkatapos tamaan ang amo, itong nangyar ay masasabing isang sakuna, pakiramdam niya ngayon ay isang sakuna ang nalalapit. Hintayin mong linisin ka ni Boss Wu. Pinandilatan ni Boss Jeff Leo ang lalaking may balbas, at mabilis na naglakad patungo kay Kenneth Wu. Lumabas si Kenneth Wu sa banyo at abala pa rin sa pagtawag kay Mr. Jeff. Pagkatapos gumawa ng ilang tawag, walang sumagot sa kanya. Hindi na lang ako nag-abalang lumaban muli, ngunit hindi ko inaasahan na makikita ko si Tio Jeff na naglalakad patungo sa gilid na ito sa sandaling tumangala siya. Tito Leo. Napatingin si Kenneth Wu sa telepono at mapait na ngumiti, kanina pa kita tinatawagan at walang sumasagot. Sorry, nakalimutan kong dalhin ang cellphone ko sa kotse ngayon lang. Matapos sabihin ito ni Mr. Leo dali-dali siyang humakbang pasulong para magmalasakit, Kenneth, narinig ko na nasugatan ka ng demolition team. Oo. -o. Hindi na pinatapos ni Kenneth Wu ang pagsasalita, para lang makita ang may balbas na lalaki na nanguna kahapon. Itinuro ang balbas na lalaki at sinabing, Tito Leo, nasugatan ako ng batang nanguna sa akin kahapon. Yun ang manager ng demolition department ng bago nating kumpanya. Pagkatapos sabihin ito ni Mr. Liu, lumingon siya at sinigawan ang may balbas na lalaki, anong ginagawa mong tulala ka? Tanungin mo kaagad si Boss Wu. Tumpak. Ang may balbas na lalaki ay yumuko at lumuhad sa harap ni Kenneth Wu, Boss Wu, nagkamali ako. Wala akong butil o mata pero hindi ko kilala si Tyson, please let me go. Pagkasabi nito ay itinaas niya ang kanyang kamay at marahas na binomba ang kanyang malaking bibig. Boom! Itinaas ni Kenneth ang kanyang paa at sinipa ang may balbas na lalaki, nagmumura, hindi ba ito isang pagpapakita ng kapangyarihan kahapon? Bakit mo siya hinikayat ngayon? Boss, I was wrong. I don't dare anymore. Ang may balbas na lalaki ay nagmamadaling bumangon, lumuhad sa harap ni Kenneth at patuloy na sinampal ang sarili. Alam niyang may nangyaring sa kuna kahapon. Ngayon gusto lang niyang makakuha ng kapatawaran sa ganitong paraan. Roll. Walang tiyagang ang iwinagayway ni Kenneth ang kanyang kamay, agad na mawala sa aking mga mata, at huwag mo na akong makitang muli. Boss Wu, mangyaring itaas ang iyong kamay at iligtas ako sa pagkakataong ito. Nais pang mamajite ng may balbas na lalaki, ngunit malamig na samabad si Boss Leo, mula ngayon, tinanggal ka na ng kumpanya. Huwag ka nang magpakitang muli. Tumpak. batat at bumagsak sa lupa ang may balbas na lalaki na parang putik, tumulo ang luha ng may panghihinayang sa kanyang mga mata. Sinulyapan ni Boss Leo ang may balbas, ngumiti at nagmamalasakit kay Kenneth, saan ka nasaktan? Seryoso ba? Dapat ba tayong pumunta sa ospital ngayon? Tito Leo, huwag kang mag-alala, ayos lang ako. Mumisi si Kenneth, alam niyang inalagaan siya ni Uncle Leo mula sa kanyang puso. Kenneth, I so sorry for hurting you. Ilang beses pinalo ni Mr. Leo ang kanyang dibdib gamit ang kanyang mga kamay, hindi pa banggitin kung paano niya sinisisi ang kanyang sarili. Si Kenneth ay nasugatan sa pagkakataong ito at mayroon siyang hindi maiiwasang responsibilidad. Kung hindi niya inayos na ang may balbas na lalaki ang bahala sa demolisyon, hindi masasaktan si Kenneth. Tito Leo, hindi ito ang ibig mong sabihin. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Napatahimik si Kenneth at direktang binago ang paksa, tinanong ko lang ang sekretarya na suriin, narinig ko na ako ang may-ari ng developer ng Pengguang Village. Oo, malaki ang puhunan mo, kaya natural na ikaw ang amo. I heard you said before that it was to develop the Jade Garden. Paano ito naging village sa city project? Hindi maiwasang itanong ni Kenneth ang kanyang mga pagdududa. Desperado siyang malaman ang sagot ngayon. Ang pagbuo ng mga bagong plot at ang pagbabago ng mga urban village ay ibang iba, at ang kalikasan ng dalawa ay ganap na naiiba. Sa katunayan, ito ay isang bundle na proyekto. Ngumiti si Mr. Jeff Leo at matiagang nagpaliwanag, ang Emerald Garden ay isang dekalidad na proyekto. Kung gusto mong makuha ang lupaing ito, kailangan mong bumuo ng kalapit na proyekto ng Urban Village. Ayan yon. Palihim na nakahinga ng maluwag si Kenneth. Noon, nag si Secretary Long na siya ay maskam ni Uncle Leo. Sa katunayan, ang pag-aalala na ito ay ganap na hindi kailangan. Bagamat hindi mahabang panahon para makilala si Uncle Leo, maaasahan pa rin si Uncle Leo at hinding-hindi siya dadaya ng isang daang milyong dolyar. Kung magagawa natin na maayos ang mga proyekto ng Emerald Garden at Pengguang Village, siguradong malaki ang kikitain natin sa proyektong ito. Sinabi dito ni Tio Leo, at pagkatapos ay binago ang kanyang tono, ngunit ngayon ay nagkakaproblema tayo sa demolisyon. Tito Leo, hindi naman sa sinabi kung ikaw ay demolisyon, maliwanag na nakawan ka. Alam mo ba kung anong nangyayari sa loob? To be honest, isa ako sa mga na-demolish na kabahayan sa Penguang Village. Ha! Nagulat si Mr. Leo, na may bahagyang pinalaking ekspresyon, Kenneth, ang iyong lumang bahay ay nasa Penguang Village din. Tama! No wonder nandito ka! Sabihin na natin ito, kung wala pang 6,000 per square meter, mahirap para sa iyo na give ng bahay dito. Ang nayon sa lungsod ay orihinal na isang proyektong Naluluji, kung ang kabayaran sa demolisyon ay 6,000 kada metro kwadrado, wala tayong anumang tubo. Nagdemolish ka ng bahay ng iba, at may ibang hindi kayang bumili ng bahay gamit ang pera mo. Sinong gustong magtanong? Tanong pabalik ni Kenneth. Isinalang-alang niya ang problema mula sa pananaw ng mga taga-nayon. 6,000 per square meter, paano tayo kikita? Maaari tayong mag-isip ng iba pang mga paraan upang kumita ng pera, ngunit hindi natin maaaring hayaan ang lahat na mabuhay ng walang bahay. Sige. Sa wakas ay tumango si Mr. Jeff Leo at pumayag. Pagkatapos ng lahat, si Kenneth ay namuhuna ng higit sa isandaang milyong yuan sa kapital at siya ang pinakamalaking shareholder ng proyektong ito. Hindi siya madaling pabulaanan. Higit pa rito, gaya ng sinabi ni Kenneth, kung dahil sa kabayaran ay hindi na makabili ng bahay ang mga taga-nayon, natatakot ako na walang handang magwasak nito. Tito Leo, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga taga-nayon sa Penguin Village. Yumuko ng malalim si Kenneth kay Tito Leo upang ipahayag ang kanyang pasasalamat. Ang iyong anak ay talagang mapagmahal at matuwid. Tinapik ni Tio Liu si Kenneth sa balikat, good boy, kahit na mawalan ako ng pera, makikilala ko ito. Sino ang gumawa sa iyo ng aking pamangkin? Karapat dapat si Uncle Leo na maging pinakakonsayentikong negosyante sa Luzhou. Tigilan mo na ang pambabola, bilasan mong pag-usapan ang demolisyon sa lahat, baka magsisi ako sandali. Pagkatapos sabihin ito ni Mr. Leo, dinala niya si Kenneth sa opisina ng direktor. Ang Direktor ng Tanggapan ng Demolisyon ay miyembro ng Komite ng Nayon ng Penguang, na pinangala ng Mr. George Han, na responsable sa pag-uugnay ng kabayaran sa demolisyon sa pagitan ng developer at ng mga taga-nayon. Nang makita niya si Mr. Liu, agad na tumayo si Mr. George Han at binati siya ng nakangiti, Boss Liu, naparito ka, at welcome ka. Kabanata 87. Director Han, you are not welcome. Naiinip na sumagot si Mr. Jeff Leo, at pumasok sa opisina. Sinusubukang sundan ni Mr. George Han ang ilang nakakapuri na salita, ngunit nang makita niya si Kenneth na papasok, biglang lumubog ang kanyang ekspresyon. Hawak ang frame ng direktor, pinagalitan niya si Kenneth, ikaw, ito ay isang opisina, sino ang nagpapasok sa iyo dito? Lumabas ka! Nagbakasyon ako noon sa bahay ni Kenneth Wu, ngunit ngayon nang makita si Kenneth, nagdilim ang buong mata niya. Director Han, nandito ako para makipagayos sa demolisyon. Tumingin si Kenneth sa Han Senery na may malungkot na ekspresyon. Sa totoo lang, hindi siya nasisiyahan sa dominanteng direktor na ito. Ang bastard na direktor na ito, na umaasa sa sarili niyang kapangyarihan, ay madalas na nang-aapi sa mga mahihirap at pinapareklamo ang mga tao sa Penguang Village. Makipagayos ng umutot. Mabangis na dumura sa lupa si George Han, at sinabing may paghamak, huwag kang kumuha ng litrato ng ihi, maliit na asong babae, anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka upang makipag-ayos sa demolisyon, magmadali, lumabas ka. Pagkasabi nito, pilit niyang sinubukang itaboy si Kenneth Wu palabas ng opisina. Direktor Han Sa oras na ito, nagsalita si Boss Leo, hiniling ko si Kenneth Wu na pumunta dito. Boss Leo, bakit mo hinayaang lumapit ang batang ito? Dahil siya ang big boss ng Tianan Company. Nako, malaki na siya. Anong meron? Inakala ni Mr. George Han na mali ang kanyang narinig at nagtanong ng may labis na ekspresyon. Si Kenneth Wu ang amo ng kumpanya ng Tianan. Dumating siya para makipagayos ng kabayaran para sa demolisyon sa mga taga-Nayon. Ulit ni Boss Leo nang walang pasensya. Siya. Ibinaling ni Mr. George Han ang kanyang ulo upang tingnan si Kenneth, na sumisigaw na may labis na ekspresyon, He. He. Siya ba ang big boss ng developer? Tama. Damn. Walang kamalay-malay na pinunasan ni George Han ang malamig na pawi sa kanyang noo, halos malaglag ang kanyang panga. Sa kanyang impresyon, si Kenneth ay palaging isang mababang antas na maliit na tao, namumuhay ng matipid, at ang kalagayan ng kanyang pamilya ay palaging mahirap. Paano naging may-ari ng developer ang batang ito? Pagkatapos ng bahagyang pagkataranta, mabilis na nakabawi si George Han. Binago niya ang dati niyang ugali at mabilis na ngumiti para pakiusapan, Oh, Kenneth, hindi ko inaasahan na magiging big boss ka, ako ay masyadong walang galang at walang galang. Bago pa man siya matapos magsalita ay dali-dali siyang umabant at bahagyang yumuko na may maling ngiti sa lobby. Sa totoo lang, kung hindi niya narinig na sinabi sa kanya ng isang big boss na tulad ni Boss Leo, hindi siya maniniwala na si Kenneth ang magiging boss ng Tianan Company. Hindi ko lang maintindihan kung paano naging boss ang kawawang batang ito sa isang malaking developer. Director Han, responsable para sa koordinasyon ng demolisyon, nagsumikap ka. Matigas na sabi ni Kenneth, ngunit ang ekspresyon ng kanyang mukha ay napakapangit. Hindi mahirap. Karangalan ko na magtrabaho kay Boss Wu. Hindi naman mahirap. Patuloy na nasiyahan si Mr. George Han na may ngiti. Ang dahilan kung bakit siya napunta sa posisyong ito ay dahil sa nambobola nitong bibig. Nagtrabaho ng husto si Direk Han at dapat magbakasyon ng mahabang panahon. Bakasyon. Napakatalino ni Mr. Han na narinig niya ang implikasyon ng sabay-sabay. Naninigas ang takot na kutis, at nagmamadali siyang nagmakaawa, Boswog, maaari mong punahin at itama ang aking pagpapabayas sa tungkulin sa trabaho. Huwag mo akong hayaang magbakasyon. Pagkasabi nito ay dalidali siyang nagsali ng isang tasa ng tsaa at buong kabob ang loob na iniabot sa kamay. Ngayon ay kumikita pa rin ako ng malaking pension money mula sa demolisyon. Kung itinaboy ako ng ganito, malaking kawalan. Nakuha! Kinuha ni Kenneth ang tasa ng tsaa at inilagay ito sa mesa, at malamig na sinabi, kung hindi mo kakayanin ang demolisyon sa pagkakataong ito, tiyak na hahayaan kitang magbakasyon ng maaga. Don't worry, I promise you can do it well. Pinunasan ni George Han ang malamig na pawis sa kanyang nuo at tumango bilang tugon. Akala ko noon, medyo natulala si Kenneth, hindi man lang tumingin ng diretso. Bigla nalaman niyang may momentum si Kenneth at ipinapakita ng kanyang katawan ang poster ng Big Boss. Tapos tatanungin kita. Sa so si Kenneth sa sofa at nagtanong, "Magkano sa tingin mo ang nararapat para sa kabayaran para sa demolisyon?" Ito ang desisyon ng dalawang amo, I don't dare to interrupt. Ang George na ito ay makinis din. Sa tingin ko mas bagay ang 6,000, ano sa tingin mo? Ito. Lumingon si Mr. Han at sumulyap kay Boss Leo, pagkatapos ay ngumiti ng alanganin, sabi ni Boss Wu hanggat gusto niya. Ang bayad sa demolisyon na napag-usapan kay Boss Leo ay palaging apat na libo, at ang bigla ang pagbanggit ng anim na libo ay talagang nagpagulo sa kanya. Ang kabayaran para sa demolisyon at relokasyon ay nakatakda sa anim na libo kada metro kwadrado. Matapos sabihin ito ni Kenneth, nagbago ang kanyang tono, kung gayon bakit binigyan mo lamang ng apat na libo kada metro kwadrado ang mga taga nayon para sa demolisyon. Ako. Noong una ay gustong tanggihan ito ni Mr. George Han, ngunit bahagyang lumiwanag ang kanyang mga mata at nagmamadali siyang aminin ang kanyang pagkakamali, Boss Wu, Boss Liu, nagkamali, ako, sorry. Kung gaano siya katalino, agad niyang naintindihan ang ibig sabihin ng dalawang amo. Gusto ng dalawang amo na managot siya sa mga pagkakamaling na gawa ni Boss Liu noon. Hindi ka dapat humingi ng tawad sa amin, at humingi ng tawad sa lahat ng taga na mamaya. Tumanggaw si Kenneth bilang kasiyahan. Hinahangaan niya ang tanawin ni Mr. Han, ang matandang lalaki ay may magandang utak, at siya ay mabilis na mag-react, at hindi nangangailangan ng maraming pagsisikap upang makipag-usap sa mga ganoong tao. Ang insidenteng ito ay orihinal na pagkakamali ni Mr. Leo, at ang apat na libong demolisyon ni Mr. Jeff Leo ay nagdulot ng mga reklamo mula sa mga taga-nayon. Siyempre, ang bagay na ito ay natural na hindi maaaring payagan si Tio Leo na aminin ang kanyang mga pagkakamali sa mga taga-nayon, kaya maaari lamang niyang ihagis ang palayok kay Mr. George Han at ilipat ang mga hinain ng mga taga-nayon sa Mr. Han. Oo, depende ang lahat sa arrangement ni Mr. Wu. Ayaw ni Mr. George Han, ngunit maaari lamang siyang sumang-ayon. Para sa pera, wala na siyang choice. Okay, let's negotiate with the villagers for demolition now. Pagkasabi nito ni Kenneth, nauna siyang naglakad palabas. Tumango si Tio Leo bilang kasiyahan at sumunod sa labas. Mas lalo niyang hinahangaan si Kenneth. Ang batang ito ay bata, may kakayahang umangkop sa pag-iisip, may kakayahang gumawa ng mga bagay, at nagpapakita ng mahusay na karunungan sa bawat salita at gawa. Sa kanyang opinyon, si Kenneth, ang batang lalaki, ay may walang hangganang hinaharap, at dapat siyang gumawa ng malaking pagbabago sa hinaharap. Sumunod si Mr. George Han may mapait na ekspresyon sa kanyang mukha. Siya ngayon ay umiiyak ng walang luha, at parang nagilatin siya. Hindi na kailangang isipin, siya ay magiging isang makasalanan magpakailanman pagkatapos na sisihin ang dalawang amo, at hindi may iwasang mapag-alitan siya ng lahat ng mga taga-nayon. Maingay pa rin sa labas ng opisina ng demolisyon, at sumisigaw ang mga taga-nayon na makita ang may-ari ng developer upang itaas ang pamantayan sa kompensasyon para sa demolisyon. Sa oras na ito, bumukas ang pinto ng opisina ng demolisyon, at pinamunuan ni Kenneth sina Mr. Leo at Mr. Han sa harapan ng hagdan. Sa unang tingin ay si Kenneth sa nayon, at ang eksena ay mas masigla. Ang lahat ng mga taga nayon ay nagsalita. Kenneth, hintayin natin ang boss ng developer, bakit ka nakatayo dyan, bumaba ka. Oo, oo bakit doon napunta ang batang to? Maling posisyon ang kinatatayuan niya at dapat kasama ang mga ginibang nating kabahayan. Bumaba ka na baka pagalitan ka na naman ni Direkhan Mamaya. Ang mga taga-nayon ay nagmamalasakit pa rin kay Kenneth Wu at hiniling sa kanya na magmadaling bumaba upang hindi maabala ni Direkhan Mamaya. Maging sinakolyang at ang kanyang mga magulang ay kumaway at hiniling kay Kenneth na tumayo kasama nila. Mga iginagalang na ama at taganayon, lolo't lola, tiyuhin, tiyahin, pinakamatandang kapatid na lalaki at pinakamatandang kapatid na babae. Si Kenneth Huo'y winalis ang mga manunood at ngumiti ng alanganin, wala akong sinabi sa inyo noon, hindi, para maging tumpak, ngayon ko lang nalaman ang tungkol dito. Kabanata 88 Pagkatapos ng isang paghinto, nagpatuloy si Kenneth, sa totoo lang, ako ang legal na tao ng Tianan Company, at ang may-ari ng developer ng Fengwang Village. Sa sandaling lumabas ang salitang ito, may mga tawa mula sa ibaba. Maraming matatanda at taganayo na naruroon ang nag-isip na nagbibiro si Kenneth, at lahat sila ay natuwa sa biro na ito. Alam ng lahat na ang pinagmula ng pamilya ni Kenneth ay itinuturing na isang mahirap na nayon sa Pengguang Village, at ang mga kondisyon ay itinuturing na isang hadlang sa nayon. Kung ang tulad ng isang bigo na maliit na sanggol ay maaaring bumuo ng real estate, ang nayon ay matagal ng mayaman. Karamihan sa mga tao ay tinatrato lamang ito bilang isang biro, at hindi masyadong nagmamalasakit. Ang isang maliit na grupo lamang ng mga stingers ay hindi maaaring makatulong ngunit mangungutya. Pinagtatawanan si Kenneth dahil gusto niyang maging boss at gustong mabaliw, at ang pagtakbo dito para makipag-usap habang natutulog ay nakakahiya lang sa Penguin Village. Sa madaling salita, ang eksena ay magulo, at ang tawanan at mga talakayan ay partikular na malupit. Ang pinakamasayang tao ay si Noel Hu. Kaklase niya noon si Kenneth. Nang maglaon, hindi siya nag-aral sa isang magandang unibersidad at hindi nag-aral. Kenneth Wu, sabi mo ikaw ang may-ari ng developer. Ang boses ni Noel Hu ay partikular na malakas, at ang kanyang boses ay partikular na malakas sa karamihan. Mula noong bata pa siya, mahilig na siyang makipagkumpara kay Kenneth, dahil hindi niya may kukumpara si Kenneth sa kanyang pag-aaral, at palagi siyang nag-iipon ng sama ng loob sa kanyang puso. Oo, ako ang may-ari ng developer. Pasensya na, ngayon ko lang nalaman ito, kaya hindi ko sinabi sa lahat. Sumagot si Kenneth na may tame time nang ngiti sa kanyang mukha. Kung tutuusin, karamihan sa mga sumusunod ay matatanda at magkapit bahay na maraming taon ng magkakasama, kaya natural na hindi sila maging bastos. hu Mabangis na dumura si Noel Hu sa lupa, at walang humpay na inatake, natatakot ka na gusto mong maging boss at gusto mong mabaliw. Sa iyong kabutihan, nahihiya kang sabihin na ikaw ang may-ari ng isang developer. Bakit hindi, sabi mo ikaw ang pinakamayamang tao sa Luzhou? Ano? Lubhang hinamak ito, tila hindi pa rin komportable si Noel Hu, at pinakilos niya ang masa upang magpatuloy sa pag-atake, sa palagay ko ay galit si Kenneth Hu, at talagang nakakahiya para sa Penguang Village na sabihin na siya ang boss sa publiko, tama ba? Sa kasamaang palad, nabigo siyang pakilyusan ng masa. Walang sino man sa eksena ang umalangaungaw sa kanyang sinabi. Sa katunayan, ang lahat ay hindi gusto si Noel Hu sa kanilang mga puso, at gustong kumapit sa mas mahal na mga bagay at mag-udyok ng hindi pagkakasundo. Nang makitang walang sumagot, hindi napigilan ni Noel Hu na tanungin si Mr. George Han, Director Han, sinabi ni Kenneth Hu na siya ang may-ari ng developer. Sa tingin mo ba siya ay tawa? Alam niyang may bakasyon si Direk Han kasama ang pamilya ni Kenneth. Sabi nga, ito ay walang iba kundi ang subukang samantalahin ang matinding aral ni Director Han kay Kenneth, at makita ang batang ito na naglakas loob na magpanggap. Hindi katawa-tawa. Dalawang hakbang pasulong si Director Han at itinuro si Kenneth Wu sa napakaseryosong tono at sinabing, dahil si Mr. Wu talaga ang big boss ng aming Pengguang Village Developer. Boom! Sa sandaling ito ay sinabi, ang eksena ay agad na sumabog. Kumukulo ang buong maliit na venue sa labas ng Demolition Office. Kapag ang ganitong uri ng bagay ay sinabi mula sa bibig ni Kenneth ngayon, iisipin ng lahat na ito ay isang biro, ngunit kapag sinabi ito mula kay Director Han, tiyak na hindi ito biro. Bilang Director Han, hindi siya kailanman gagawa ng ganoong biro sa publiko. Hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang lahat na si Kenneth Wu talaga ang may-ari ng developer. Lahat ng taga na ay nakatitig kay Kenneth Wu na parang halimaw. Hindi nila akalain na ang bata pala talaga ang may-ari ng village developer. Paano naging boss ang batang ito sa murang edad at nasa kolehiyo pa? Nashock ang marami. Nagulat ang lahat. Ang lahat ng mga taga na ay nagulat sa balita at natagpuan itong hindi kapanipaniwala kahit na hindi katanggap-tanggap. Kalahating taon ko na siyang hindi nakikita. Paano naging big boss si Kenneth? maging si Nicole Yang ay natigilan. Hindi niya inaasahan na kapatid niyang si Kenneth Wu ang may-ari ng developer ng Urban Village. Sa kanyang impresyon, si Kenneth ay ang nakatatandang kapatid na lalaki sa tabi ng bahay na nakipaglaro sa kanya, at isang ordinaryong bata lamang. Ilang buwan ko na siyang hindi nakikita, bakit biglang naging boss si Kuya Ken. Para sa resultang ito, nagulat ang ama ni Nicole at ang kanyang ina, at hindi inaasahan na si Kenneth ang magiging big boss ng developer. Kung hindi nila ito nakita ng sarili nilang mga mata, hindi sila makapaniwala na maaaring maging big boss si Kenneth. Ang pinakanakakagulat na tao sa eksena ay si Noel Hu, na natigilan ng mahabang panahon bago bumalik sa kanyang katinoan. Hindi niya maiwasang tanungin muli si Mr. George Han, Director Han, sinasabi mo bang si Kenneth ang big boss ng developer ng Fenghuang Village? Oo, si Kenneth Wu ang may-ari ng Tianan Company, na responsable sa pagpapaunlad ng Emerald Garden at Fenghuang Village. Muling kinumpirma ni Mr. Han ang balita sa lahat sa publiko. He! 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 Si Noel Hu ay hindi makapagsalita ng mahabang panahon, tulala. Hindi ko pinangarap na si Kenneth, ang batang ito, ay magiging big boss. Sa kabutihang palad, ngayon lang niya kinukot siya si Kenneth, ngunit ngayon lang niya naramdaman ang nagninangas na tingting -ting sa kanyang mukha, na parang sinampal ng malakas. Ang hindi ko lang maintindihan, paano naging big boss ang batang ito. Ang batang ito ay may parehong mga kondisyon sa pamilya tulad niya, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay nasa ibabaw niya ng sabay-sabay, at siya ay malayo sa kanya. Ang pag-iisip ng isang hanggal na batang lalaki na minsan ay mas masahol pa sa kanya bilang amo ang nagparamdam sa kanya na parang tinusok at hindi komportable. Paralisado, sa loob lamang ng kalahating taon, napakapilyo ng batang ito, isang daang beses na mas mahusay kaysa sa kanya. Hindi siya nakipagkasundo para hayaan ang batang ito na kumilos sa publiko. Pagkatapos ng kaunting pag-iisip, sinimulan ng publiko na ilantad ang mga pagkukulang ni Kenneth Wu at malakas na pinuna, Kenneth Wu, walang prinsipyo ka talaga. Maging isang malaking boss at bumalik upang bumuo ng Penghuang Village, at mabayaran pa ang mga taga nayon ng apat na kabayaran. Libo! Ito ay talagang isang bagay na pusong lobo. Ang mga salita ay tila gumising sa mga taga nayon. Naisip ng lahat ang bayad sa kabayaran at nag-ingay. Huwag mag lahat. Nang makitang wala ng kontrol ang eksena, nagmamadaling sinabi ni George Han, sa pagkakataong ito, narito si Boss Wu upang pag-usapan ang tungkol sa kabayaran. Nadurod ang puso ni Kenneth, at partikular niyang banihag ang mga tao sa nayon. Ito ay sadyang hindi kasing ganda ng isang hayop. Sinamantala ni Noel Hu ang pagkakataong ito para insultuhan si Kenneth Wu, na naging dahilan upang magreklamo ang mga taga nayon. Naloko ako noon ng developer, apat na libo lang daw kada metro kwadrado ang natatalo niya. Sa totoo lang, lahat ng taga nayon ay napupuot sa developer sa kanilang mga puso. Matapos malaman na si Kenneth ang big boss ng developer, nagulat ang lahat sa una, at pagkatapos ay nagprotesta. Hanggat ang mga pangunahing interes ng mga taga nayon ay naaantig, kahit na ang developer ay ang hari ng langit, si Lao Tzu, kailangan nilang lumaban. Tahimik, lahat tahimik. Ang tanawin ng mula kay Mr. George. Hanay sumigaw upang patahimikin ang mga taga na yun. Ngunit walang epekto ang kanyang dagindong, at magulo pa rin ang eksena. Sa huli, lumapit si Kenneth at nakangiting tumingin sa lahat, kung gusto mong lutesin ang problema, pwede bang makinig ka muna sa akin, kung hindi ka tama, o kung hindi ka kontento, papaluan at papagalitin kita. Pagkatapos ng mga salitang ito, unti-unting tumahimik ang eksena. Lahat ay nagtitipon dito para lamang malutas ang problema, at walang gustong magpalaki ng mga bagay. Kahit gusto mong manggulo, kailangan mong hintayin si Kenneth na matapos magsalita. Kung ito ay hindi makatwiran, hindi pa huli ang lahat. Tapos sabi mo, magkano ang ibinabayad mo sa bawat metro kwadrado? Sigaw ni Noel Ho. Handa siya, hanggat hindi makapagbigay si Kenneth ng makatwirang presyo ng kompensasyon, gagawa siya ng kaguluhan. Noong panahong iyon, pinangunahan niya ang mga taganayo na pabaligtarin siya, upang hindi pumunta si Kenneth Wu sa Taiwan, upang makita kung paano siya, ang may-ari ng developer, ay magiging problema sa hinaharap. Kabanata 80 Mga mahal na ama at taga taganayon, kumusta sa lahat? Tumingin si Kenneth sa paligid ng lahat at dahan daw ang nagsabi, nanirahan ako sa lupaing ito sa loob ng dalawampung taon, tulad ng lahat, at mayroon na akong malalim na damdamin para sa lugar na ito, sa totoo lang. Ayokong lansagin, at hindi ko ayokong masira ang lahat. Gayun pa ang kapaligiran dito ay lalong lumalala, nagiging marumi, at walang sino man ang makatiis ng hindi ka nais-nais na baho. Ngayon, mahalat at kinasusuklaman namin ang lugar na ito, at ang aming kalooban ay napakakomplikado. Noong una ay may gustong sabihin si Kenneth sa kanyang puso, na nagpapahayag ng kanyang pagkagusot at masalimuot na damdamin tungkol sa Penguang Village. Ngunit bago siya matapos magsalita, naputol siya ni Mr. Noel Ho, anong kalokohan, pag-usapan lang ang kabayaran para sa demolisyon. Sesandaling sa sinabi niya ito, agad siyang pinuna ng mga taga-Nayon na nagsabi kay Noel Hu na huminto sa pagsasalita at hayaang magpatuloy si Kenneth. Libu-libong salita, isang huling pangungusap lang ang nais kong sabihin, sana lagi tayong magkapit-bahay at laging panatilihin ang pinakadalisay at magagandang kaugalian ng Pengwang Village. Tunay na hindi mabibili ang ating katutubong kaugalian. "Madam sabi ni Kenneth." Ang mga taga-Nayon ay tumango bilang pagsang-ayon na nagsasabi na si Kenneth ay tama at ito ay nasa puso ng bawat taga-Nayon. Sa wakas pag-usapan natin ang demolisyon at relokasyon. Huminto si Kenneth dito. Biglang naging tense ang atmosphere sa pinangyarihan, tila nagyelo ang hangin at lahat ay naghihintay ng resulta. Habang inaabangan ito ng lahat, dahan daw ang sinabi ni Kenneth pagkatapos makipag-usap kay G. Liu, babayaran ng kumpanya ang lahat ng 6,000 kada metro kwadrado. Ayos ito. Pagkalabas pa lang ng mga salita ay sunod-sunod na palakpakan at hiyawa ng mga manunood. Ang bawat isa ay hindi kailanman naging napakasaya ngayon, na parabang nanalo sila sa isang labanan at nakaramdam ng labis na punanibig. Ang kompensasyon na 6,000 kada metro kwadrado ay hindi partikular na mataas, ngunit bago ang presyo ay nabawasan sa 4,000, at bigla itong tumaas sa 6,000, ito ay magpapasaya sa lahat. Nang marinig ito, napatulala si Noel Ho. Naisip na niya kung paano aatakehin si Kenneth, ngunit hindi sinunod ng bata ang kanyang nakagawian at itinaas ang pera sa demolisyon sa 6,000. Pero kapag naisip niya na kaya rin ng kanyang bahay ang 6,000 per square meter, nasasabik siya agad. Excited, excited, pero hindi niya pinahalata. Matapos ipahayag ni Kenneth ang resulta, nagpatuloy si Mr. Noel Hu sa paghahanap ng mga pagkakamali, Mr. Kenneth Hu, ang reputasyon ng iyong kumpanya ay may malaking problema. Bakit mo binayaran ang mga taga ng mga taganayo ng apat na libo kada metro kwadrado? Kasalanan ko. Alam ni Mr. George ha na oras na para maglaro siya. Nang hindi na hinintay na magsalita si Kenneth, nagkusa siya, maling nabasa ko ang kontrata noon. Dito, humihingi ako ng paumanhin sa lahat ng taganayon para sa pampublikong pagsusuri. Pagkatapos magsalita ay nagkunwari siyang yumuko ng malalim. Di nagtagal, itinuro ng lahat ng mga taganayon ang kanilang mga daliri sa George Han, at lahat ng uri ng pang-aabuso at pagkondena ay dumating at sunod-sunod. Sinasamantala ng mga taga-nayon ang pagkakataong ito upang ilabas ang kanilang kawalang kasiyahan at pagpayag. Pagkatapos ng lahat, sa panahong ito, ang lahat ay nasa ilalim ng labis na psikolohikal na presyon, at nangangailangan ng magandang vent upang maibsan ang chi. Nang makitang halos maglalabasan na ang mga taga-nayon, ibinuka ni Kenneth Wu ang kanyang bibig upang mapawi ang pagkubkob dapat maparusahan si Direk sa kanyang mga pagkakamali sa trabaho. Kung siya ay pagmultahin na anyayahan ang lahat ng mga taga-nayon sa hapunan, ito ay itinuturing na isang pagtitipon sa Penguang Village. Mabuti! Nagpalakpakan ang mga taga-nayon at lahat ay nagpahayag ng kanilang suporta. Hindi lamang nito papayagan si Direktor Han na maparusahan, kundi pati na rin ang lahat ng tao sa nayon na magsama-sama. Natatakot ako na wala ng pagkakataong muli pagkatapos ng demolisyon. Ang isang mataas na pamantayang komunidad ay itatayo dito sa hinaharap. Ipinapangako ko na ang bawat taga-nayon sa Penguin Village na bibili ng bahay dito ay ibebenta ito sa batayang presyo na minus 500 kada metro kwadrado. Malakas na pahayag ni Kenneth. Sa sandaling ito ay sinabi, ang eksena ay agad na kumulo. Ang pagbebenta sa reserbang presyo ay isa ng malaking diskwento, at ang isa pang limandaan kada metro kwadrado na bawas ay katumbas ng libreng regalo na higit sa isandaang libo. Higit sa isang daang libong yuan ay sapat na para sa mga ordinaryong residente upang palamutihan. Sunod-sunod na pinuri ng mga taga-nayon si Kenneth Wogue na sinasabing hindi nakakalimutan ni Kenneth ang kanyang pinagmulan matapos siyang umunlad, at siya ay isang mabuting bata para sa kapakanan ng mga taga-nayon. Sa loob ng ilang panahon, naging mabuting tao si Kenneth sa lahat ng populasyon. Hindi na makapaghintay ang lahat na makakuha ng malaking pulang bulaklak na isusuot ngayon ni Kenneth. Masaya ang mga taga nayon, ngunit dinanas nila ang ito mula kay Tio Jeff Leo sa tabi nila. Nang marinig niya ang balita, masakit lang ang naramdaman niya. Okay, I'll ask the secretary to print the contract, and everyone will receive the compensation after signing the contract. Matapos sabihin ito ni Kenneth, nagmamadali niyang hiniling kay Mr. George Han na ayusin ang pagpirma ng kontrata. Pagkatapos, kinuha ni George Han ang abogado para ay print ang kontrata at hiniling sa mga taga-nayo na pumila para lagdaan ang kontrata. Si Kenneth. Habang ang lahat ay abala sa pagpirma ng kontrata, hinailan ni Tio si Kenneth sa tabi at ibinulong, ang halaga ng kabayarang binanggit ay 6,000. Kung pananatilihin mong napakababa ang presyo, talagang malulugi tayo. Siguradong babayaran ang proyekto ng Penguang Village, ngunit maaari tayong gumawa ng kaguluhan sa Jade Garden. Hinaplos ni Kenneth ang kanyang baba ng may pag-iisip. Paano gagawin? Hindi ko naisip. Mabaho kang bata ka. Mapait na ngumiti si Tio Leo at umiling, maya-maya ay mamamatay ako sa iyo. Paumanhin, Tio Leo, hindi ko napag-usapan ng maaga ang tungkol sa presyo ng reserba at ang pagbabawas ng limandaan kada metro kwadrado. Kalimutan mo na. Kinaway-kaway ni Tio ang kanyang kamay, at walang pakialam na sinabi, kaya ko pa ring bayaran ang maliit na pera na ito, Tio Leo. Huwag kang panghinaan ng loob, baka magkapera tayo dito. Siguro. Hindi na binanggit ni Mr. Leo ang bagay na iyon. Sinulyapan niya ang oras at nakangiting nagmungkahi, "Si Jenny ay may piging sa bahay ngayong gabi. Gusto mo bang sumama?" "Salamat sa kabaitan ni Uncle Leo, may gagawin pa ako." Alam ni Kenneth na muli siyang ipapareha ni Uncle Leo kay Miss Jenny Leo, kaya makakahanap na lang siya ng dahilan para maiwasan ito. "Okay, next time I have time to play at my house, aalis muna ako." Tinapit ni Jeff Liu si Kenneth sa balikat at tumalikod at umalis. Pagkaalis ni Tio maraming taga-nayo na pumirma sa kontrata ay nagtipon-tipon at pinuri si Kenneth para sa kanyang pangako. Pagkatapos ng maraming papuri, naghiwa-hiwalay silang lahat. Pinalibutan sila ng tatay ni Nicole Yang at ng ina ni Nicole, tinitingnan si Kenneth mula kaliwa hanggang kanan na parang humahanga sa mga antik. Kuya Ken, hindi ko inaasahan na magiging napakagaling mong amo. Ang mga mata ni Nicole Yang ay tumingin kay Kenneth ng may paghanga at pagtataka. Kumita ako ng pera mula sa paglalaro ng mga pondo noon, kaya nakipagsosyo ako kay Boss Liu para mag-invest sa real estate project na ito. Napakamot ng ulo si Kenneth, at humihingi ng paumanhin, alam ko rin na ang Pengguang Village ay binoon ng aming kumpanya, kung hindi, ito ay give-in. Walang masyadong mga pag-urong. Talagang promising ang Kenneth. Sa sandaling hinawakan ni Mother Yang ang braso ni Kenneth, sinabi niya sa masamang tono, palagi naming tinatrato si Kenneth bilang isang anak. Nalulugod din kaming makita si Kenneth bilang big boss. Tita wag mong sabihin yan, nahihiya ako. Nagsasabi ako ng totoo. Matapos sabihin ito ng ina ni Nicole, bigla niyang iniangat ang kanyang ulo at bamulong, Kenneth, maaari mo ba kaming bigyan ng mas mataas na kabayaran? Ma, ano pong pinagsasabi niyo? Agad na nalungkot si Nicole Yang, at sinisi ang kanyang ina sa hindi paggawa ng ganoong kahilingan. Maging si Padre Yang ay hindi napigil ang pamuna. Tita, pinag-isa po ang Demolition and Relocation Funds. Hindi po ito sapat pero kung bibili ka ng bahay dito sa hinaharap, maaari mong ipadala ang Sky Garden at palamutihan ito. Nakangiting sabi ni Kenneth Wu. Talaga. Nang marinig ito, natuwa si Mother Yang, napakabait ni Kenneth, maraming salamat, Kenneth. Kabanata siyam na po. Pinangasiwaan ni Kenneth ang demolisyon at sinamahan si Nicole Yang at ang kanyang mga magulang sa hapunan bago bumalik sa Haitian Garden kasama si Mr. Logan. Pagkaraan ng pagkaantala ng dalawang araw na walang pag-aaral, pumasok si Kenneth sa pag-aaral pagka uwi niya, nagbasa ng dalawang aklat ng mga gawain sa pamilya, at pagkatapos ay natutunan ang tungkol sa real estate, at hindi nakatulog hanggang sa huli. Nang bumangon si Kenneth kinabukasan, pinaplano niyang pumasok sa paaralan, ngunit nakatanggap siya ng tawag mula kay Mr. Charles Yuan, na nagsasabing malapit ng matapos ang bagong laro, at hiniling sa kanya na tingnan ito. Nang walang sinasabi, sumugod si Kenneth sa Chanmo Company. Pagpasok pa lang nila sa kumpanya, nakita nila si Nat Charles Yuan, Jordan Joe at iba pa na nakatitig sa mga Dark Circle at mukhang mas payat kaysa dati. Paano mo nagawa ito? Nang makitang naging ganito ang dalawa, hindi maiwasan ni Kenneth na mag-alala. Boss Wu, nagpuyat kami para gumawa ng mga bagong laro sa mga araw na ito, kaya may mga Dark Circle kami. Nakangiting paliwanag ni Jordan Joe. Mapuyat araw-araw. Tama. Good guys. Hindi napigilan ni Kenneth Wu na palihim na kumilos ng mabalitaan niyang nagsusumikap ang dalawa para sa pag-usad ng laro. Tamang-tama, ang dalawang general na sina Charles Yuan at Jordan Joe ay nagsumikap at nagsumikap para sa kanilang trabaho. Lalo na si Mr. Charles Yuan na dating matambok ay halatang pamayat na. Munting Joe, matandang Yuan. Lumapit si Kenneth at tinapik ang balikat nilang dalawa, at hinikayat, ikaw ang paborito kong general, huwag sirain ang iyong katawan para sa trabaho, kailangan mong suportahan ang laro. Hindi naman big deal na magpuyat ng ilang gabi. Ngumisi si Charles Yuan at sinabing, Boss Wo, manood ka muna ng bagong laro. Pagkatapos sabihin ito, hiniling ni Charles Yuan kay Jordan Joe na magbukas ng bagong laro. Sige, titingnan ko muna. Matiim na tinitigan ni Kenneth ang screen. Ito ang unang kooperasyon ni na Jordan Joe at Mr. Charles Yuan, dalawang teknikal na eksperto. Hindi ko alam kung ano ang resulta. Ang interface ng laro ay napaka-natatangi, na may pakiramdam ng lokal na malupit na ginto. Pagkatapos maranasan ito, ang iba't ibang mga UI ng laro ay perpekto, at ang mga epekto ng animation ay kamangham-manghang, ganap na lampas sa mga inaasahan. Ayos ito. Matapos maghanap para sa bagong laro, hindi napigilan ni Kenneth na purihin, maganda ang bagong laro. Ito ang pakiramdam na gusto ko. Gusto kong mag-charge kapag tiningnan ko ito. May kailangan bang pagbutihin? Yun lang, perpekto na. Muling inakbayan ni Kenneth sina Jordan at Charles, ano ang ipapangalan mo sa bagong laro? Paano ang God of War? Okay, God of War. Agad na nagpa siya si Kenneth na gamitin ang pangalan ng laro. Ito ay isang fighting upgrade na mobile game na naglalayon sa mga lokal na tyrant. Ang interface ay maluho at ang animation ay napakarilag. Maaari kang patuloy na mag-upgrade sa pamamagitan ng pagbili ng kagamitan. Kung mas mahal kagamit ang kagamitang binibili mo, mas mabilis kang mag-upgrade, at mas mataas ang antas, maaari mong sindihan ang iba't ibang mga eksklusibong icon upang makuha ang pabor ng Diyosa at makakuha ng iba't ibang mga gantimpala ng Diyosa. Binabati kita sa pagsilang ng ating bagong larong God of War. Binuksan ni Kenneth ang tatlong lata ng inumin, dalawa sa kanila ang itinulak kina Jordan Joe at Mr. Charles Yuan, at inayos, susunod, Mr. Jordan, mayroon kang mga tao na magsimula ng panloob na pagsubok ng laro. Oo. Old Yuan, kunin ang laro para mag-review. Ayos ito. Halika, hangad ko ang tagumpay natin. Itinaas ni Kenneth ang inumin at hinawakan silang dalawa, at ininom ito. Matapos uminom ng inumin ay abala silang tatlo sa paghahanda para sa laro. Si Kenneth ay hindi idle, at responsable para sa pag-promote at pag-promote ng laro. Si Murray Lee ang may pananagutan sa paunang publisidad. Ang kumpanya ay may maraming mga mapagkukunan sa opisyal na account at we media, at ito ay sapat na upang itulak ang isang laro. Para sa maagang promosyon, si Catherine Huang ang unang naisip ni Kenneth, at tinawag siya. Ang dalawa ay hindi pumunta sa Puyoan Restaurant sa pagkakataong ito, ngunit nagpunta sa isang restaurant malapit sa Katrin Huang Community. Ang damit ni Miss Katrin ay particular na nakabold, isang vest na mababa ang leeg, at makikita mo ang lahat ng may bahagyang baluktot. Hindi nang aha si Kenneth na tumingin ng bulag. Pagkatapos umorder ng ilang ulam, ibinaba niya ang ulo, medyo nahihiya ang ekspresyon ng mukha niya. Guwapo ba ang brother ko? Sinadya ni Miss Catherine na ilipat ang kanyang katawan, nakaakit-akit sa walang katapusang tukso. Siyempre maganda si Ate Kat. Sumagot si Kenneth nang hindi man lang nag-iisip tungkol dito. Para sa mga lalaki, ito lamang ang karaniwang sagot. Alin ang mukhang maganda? Mukhang maganda ang lahat. Ang tamis talaga ng bibig mo. Gama ng pakiramdam ni Miss Cartwright huwag nang marinig niya ang sagot na ito, Oo nga pala, Kenneth, gusto mo ba ako? Walang may ayaw sa babaeng kasing husay ni Ate Kat. You ask me out, gusto mo ba akong habulin? Si Miss Katrina tila agresibo, ngunit ang kanyang tono ay halatang malabo. Ito. Sumakit ang ulo ni Kenneth. Hindi pa siya nakatagpo ng ganoong direktang problema. Kung hindi maganda ang sagot, natatakot ako na hindi niya sinasadyang masaktan si Sister Kat. Stupid boy, hindi mahirap sa'yo. Nang makita ang ekspresyon ni Kenneth, tumikim si Miss Catherine at sinabing may seryosong mukha, sabihin, ano ang hinahanap mo? Sister Kat, gumawa ako kamakailan ng bagong laro. Tulungan mo akong i-promote ang bagong laro ko. Oo. Tumango si Kent at sinabing, ang bagong laro ay binoo para sa mga lokal na maniniil. Sana ay matulungan ako ni Sister Kat na maakit ang isang grupo ng mga lokal na maniniil upang i-download. Walang problema. Salamat ate Kat. Anong kabaitan ni ate at ate? Well, ipapadala ko sa'yo ang address ng laro mamaya. Nang makitang madaling sumang-ayon si Sister Kat, gumaan ng pakiramdam ni Kenneth. Pagkatapos kumain ng dalawa, nagmamadaling binayaran ni Miss Catherine Huang ang bill at ngumiti, iimbitahan kita sa pagkakataong ito, at iimbitahan mo ulit ako sa susunod. Ayos ito. Sige, iuwi mo na ako. Kinuha ni Miss Catherine ang kanyang bag, tumayo at naglakad patungo sa kanyang tinitirhan. Nakatira siya sa Tiancheng, Washington, na ilang daang metro lang ang layo. Pagdating sa hagdanan ng komunidad, si Catherine Huang ay hindi nakatapak sa kanyang mataas na takong ng matatag. Niyugyug niya ang katawan niya at natamba siya habang nanginginig. Sa kabutihang palad, mabilis na inabot ni Kenneth Wu at niyakap ang katawan ni Miss Catherine Huang. Sa yakap na ito, bahagyang nanginginig ang katawan ni Miss Cat na parang electric shock, at ang kanyang mga pisngi ay agad na namula. Sinisisi sinikentang kanyang sarili dahil hindi niya nahawakan ang tamang lugar, kaya mabilis niyang binawi ang kanyang mga kamay at paulit-ulit na humingi ng tawad, Sister Cat, pasensya na, hindi ko sinasadya. Mabahong bata, hindi mo ba inaasahan na mahusay ka? Si Kay Huang ay orihinal na medyo mahiyain. Nang makita ang kaba ni Kenneth, hindi niya napigil ang tumawa ng palihim. Naging pabaya talaga ako. Kung ganoon bakit ngayon lang ako nag-enjoy na makita ka? Ako. Napakamot ng ulo si Kenneth na may pagdududa. Si Sister Lan ay prangka kaya hindi niya alam kung paano ito pabulaanan. Sino ang nakakaalam na sinadya ni Miss Wang na igalaw ang kanyang katawan at nakangiting sinabing, nakikita kong napakasaya mo ngayon, gusto mo bang yakapin itong muli? Hindi. They're not. Natakot si Kenneth, ang kanyang katawan ay umatras ng ilang hakbang. Puff! Natuwa si Miss Catherine sa pagkilos na ito. Matapos ang mahabang pagtawa, hindi niya napigil ang magbiro, stupid boy, banibiro kita, seryosohin mo. Sister Cat, ikaw talaga. Walang magawa si Kenneth nang makatagpo siya ng ganoong babae. Sa mga babaeng nakapaligid, walang katulad ni Ate Kat, na nagpapasaya sa kanya kung walang magawa. Hindi man mali siya, pero minsan medyo nakakainis. Kalimutan mo na, babalik na si Ate, Palam. Kumaway si Miss Cathern at naglakad patungo sa tirahan. Makalipas ang ilang hakbang, bigla siyang napahajijek ng mag-isa. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng The Humble Business Tycoon. For more updates, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to like and share. Thanks for your support.